Good afternoon po sa inyo. Wala tayong makausap, kaya kausapin natin ang sarili natin. Ay, ito si John Bert yung kausap ko dito. Ayan, nag-iingay na naman yung mga manok. Wag. Na yun doon, anak. Baka mabugbog. Ang oras po ngayon ay mga nasa 2:30 na ng hapon. So, iba po yung boses natin ngayon dahil nasipon. Ang dami kong hugasin. Kaya kailangan ko muna maghugas. Nak! Ngayon po ay araw ng Martes. Pero kanina po ay doon ako sa shop, nagtutulong ako sa asawa ko. Kaso, sabi ko uwi muna ako kasi iba nga yung pakiramdam ko. Kaso, kahit iba yung pakiramdam ko, kailangan tayong bumangon dahil sa mga gawaing bahay. Kasi wala naman tayong ibang aasahan. Boy! Anak! Si John Bert ay sinisipon din, kaya kahapon sana ay may pasok siya. Pero hindi ko siya pinapasok dahil sinisipon din siya. Baka kahawa pa sa ibang estudyante. Igib mo ako ng tubig. Kasi mga manay, ganito yung gripo ko dito. Pakita ko sa inyo. Yung tubig namin ay hindi kaya ubakyat dyan. Ang ginawa namin, naglagay ako ng container dito sa taas. Tapos, nilalagyan namin ng tubig, iniigiban ng tubig para parang may gripo pa rin ako. Pag inopen ko yan, may tubig. Para umaagos yung tubig habang naguhugas ako ng plato. Kaya, nagpapaigib ako dun sa bunso ko pag tuwing naguhugas ako ng plato. Ayan, dami kong hinuhugasan. Nandun pa sa kabila. Papapak na naman siya ng ang gatas. Ang gatas ay hindi niya tinitimpla. Ganyan lang siya. Hindi naman nga iniinom. Pinakain niya yung gatas, hindi iniinom. Pinapapak niya lang. Masakit daw yung tiyan niya pag tinitimpla niya yung gatas. Magsasaing na ako. Ano nangyari dito? Magsasaing na ako dahil baka dumating sila. Wala pa akong sinaing. Maghanap na naman sila ng kanin. Katulad kahapon. Ay, kahapon ba yun? Anong Friday? Dumating sila. Dumating sila ng 4:30. Hindi pa ako nakapagsaing. Kaya hinahanapan nila ako ng kanin. Sabi ko naman, hindi ako nakapagsaing ng maaga kasi lutusan ako ng tatay nila. Tumulong ako sa shop. So, ayun mga kaibigan ko. Naghahanap lang ako ng kausap. Kaya kausapin ko yung sarili ko.
Kaya siguro marami siguro mga vlogger na yung mga nakapangasawa ng foreigner, yung mga nasa ibang bansa. Kasi pag mag-isa ka talaga sa bahay mo, o kaya mag-stay ka lang naman sa bahay, minsan kahit sobrang dami ng trabaho sa bahay, hindi ka mahihinip kasi sobrang dami ng trabaho sa bahay. Kulang nga yung maghapon sa mga trabaho sa bahay, katulad sa akin. Patas ko nito, magluluto ako, tapos ang dami ko pang labahan, hindi ko naman yung naubos ngayon. Ang daming lilinisin. Pero minsan talagang maghahanap pa ng kausap mo. Kaya yung iba, kinakausap nila yung camera. Kaya napupush nila yung sarili na, or na-inspire nila yung sarili nila mag-vlog. Para may libangan ba. Sayang ng tubig. Maligo ka na. Dali, bilis na. Bata, may sipon ka. Maliligo ka rin naman ng gabi. Hindi pwede yun. Dalian mo na. Sayang ng tubig. Ilagay mo ngayon sa drum para mapuno yung isang drum. Sayang ng tubig. May gumagamit din na iba. Ang tubig po dito sa amin ay may oras. Sa amin ang oras po ng tubig, patubig sa amin ay rotation kasi yung pag-ano ng tubig dito. Sa umaga hanggang 8 hanggang 11 AM meron kaming tubig, tapos sa hapon naman 2 to 5. Kaya pagka ganitong oras talagang pag may panahon ako, sinasamantala ko maglaba tsaka maghugas ng mga dapat hugasan, mga plato, mga kaldero. At kung may tapos na ako, kailangan or naglalaba din ako sa ganitong oras. Kasi pag ganito maglaba ako, ang dami kong nakikitang iba itong hugasan, parang hindi pa komportable umupo doon maglaba na nakikita ko yung mga platong hugasan na nagkalat pa dito sa kusina. Ayun, tapusin ko po muna itong ginagawa ko paghugas para makapagluto na ako. Meron akong lutong ulam, hanggang gabi na namin yon. Pero kanin, kailangan ko pa magsaing. So, ayun. Stop na muna yung chika para akong sira. Nasakit ang ulo ko. Sige pa rin. Halika dyan, Bert. Boy, halika muna. Boy, halika. Boy. Halika. Ano? Ano po? Mag-aligo ka na. Ligo ka na. Upo. Upo. Magbay ka na sa kanila. Bye. Anong babay? Bakit nakatalikod? Maliligo na daw siya. Hindi ko alam kung saan ito nanggagaling na parang reflection na yan na ilaw. Inaano ko na kung saan. Kung saan yung galing. Hindi ko mahanap kung parang tumatama sa mukha ko. Ayan. Bahala na siya dyan. Hindi ko maano kung nasaan yung nag-reflect na ilaw na yan. Kanina, inaano ko dyan sa yung kortina. Oo ko dyan. Nasaan kaya yan? Bahala siya. So, wag na nating pansinin niya. Hi, ate! Kumakatawa naman. Kumakatawa naman si ate din.
Hi, Sean. Nabalik ko sa akin yung drawing. Si Sean na pogi, sabi ni John Bert. Amin din. Tingnan natin yung drawing ko. Kumusta ang araw nyo? Ito. It's bad, Char. Bakit? Nakaka-stress. Binalas na ako yung one. Okay. Drawing ko. Tingnan lang, patingin. One. Ano daw yan? mo yan? Yan o. Tsaka paikot na daloy ng ekonomiya. Tapos, Paikot na daloy ng ekonomiya. ito. Wow. Ano daw yan? Yung sports na gusto mo. Tapos, yung kaipuan ng good na. So, garo baga nag-ano kang sports. Source ng energy or nutrients or Tapos, whatever. ito, binalik na rin to. Yung mag-drawing daw ng dream house. Tapos ito, tig-drawing ko. Ay, wow. O, ngayon, nagre-reklamo ka na yung mga ginagawa mo, kinukuha ng teacher mo, iniiwan doon sa office niya. Yung painting O, na lang. ngayon, binalik na, masaya ka na. Hindi, yung painting, hindi pa binalik. Ay, yung hindi naman painting. ibabalik kasi ilalagay na yun ni mom sa records niya daw. Sa records? Pag nilagay sa records? Hindi, yung yung parang, Ano yan? yun na rin yung gagawin na example sa ibang students. Ay, wow. Ito. Nalulungkot siya kasi hindi daw binalik yung painting niya ng teacher niya. Sabi ko, matuwa ka kay na gustuhan ng teacher mo yung painting mo. Pag hindi binabalik ng teacher yun, Ito, nagugustuhan nila, ginagawa nilang Ano sample. din, naka-perfect din ako nito. Ano yan? Wow. Modelo ng ekonomiya. Ayan. Yan. Mahilig sila sa mga ganyan, mga drawing sa mga... Anong tawag dyan? Tapos naka-save na yun. Kuti. Yan na. Very good. Very good. Eh, ayan na si Ate Gia. Tan-tadada! Natawa si Sean. Ano? Ito naman si Nala, nagpapapansin naman. Oh, nagpapapansin. Pansin naman yan si Nala. Paliguan ko sana to kaso nagugas ako na marami yung hinugasan ko. Hindi ko na napaliguan. Mahihapon na, malalamigin na to. Na, malamig na na. Hindi na pwede maligo na. Hindi na. No. Ayun na Music yun. dapat. Dapat music. Hindi makaka-copyright ka na. Hindi copyright yun. Hindi naman ka-copyright. One. Para 12 seconds. Sige. Basta, sayaw ko kayo ni Sean. O, dali. Dali, go. Dali. Oh. Pero nga lang, mag-play yan agad. Ikaw mag-play, ate. Ikaw mag-play. Dali, ikaw mag-play. Dali na. Ikaw mag-play. Ikaw mag-play. Dali. Tingnan mo yung pusa. I-play mo. Dali. Tingnan mo yung pusa. Ay, hingi ako, ate. May man ako. Ay, pati yung pusa. Yung pusa, bigyan mo rin. Hugain mo na. For my energy. Nakasot lang ko. Okay lang. Huwag na natin ipakita yung short niya. Buti nga may short, di ba? Ate, play mo. Dali. Sige. Alam din ni Sean. Okay na yun. Ano man ito? Alam din ni Sean. Alam din ni Sean. Ano ito? Saan yun? Ano ito? Theme song mo ito. Okay. May pusa. May pusa yun to. Nauso na yun to. Sa TikTok? Mga para TikTok kaya kayo? Ako hindi ko yun alam. Okay. Ayan. Ganda. Ang ganda. Paglaki mo, gagawa ka ng ganyan na house, Jaden. Hindi, kasi hindi uso ang bricks dito. Joke. May mga bahay bagong Oo, tapos meron dyan Modern na kwarto house. dyan sa dito si Ate Jade. Ay, hindi, doon pala si Ate Jade sa pinakababa. Bakit kasi ang dun sa- grade mo 49 lang? 39? 49. Hindi, 50 ang highest. Kaya nga, sabi ko yung grade. Okay. Sound Grade yan or score? Hindi may grade. score yan. Score? Yung score yan. Baba, tignan mo. Oh, mapa. Baba, tignan mo, tig-drawing ko, oh. Daw sa school. Comment up ko na. Ikaw nag-bring yan? Yeah. Yan nga ulit.
They want to... Drawing ko. Binalik lang ngayon lang. Mag-drawing dati greenhouse. So, gusto mo puno. Char! Para may alas. Bakit American, Ha? American, Matravel kita sa Canada. style. Matravel kita sa Canada. Ano ba? Gumawa ka muna ng insektong sasakyan natin. Yung Ikat malaki, mo, yung ikat kasya mo yun. tayo. Ha? Yung kasya tayo. Insekto na sasakyan natin. Insekto? Wala tayong pangbayad ng airplane. Insekto Hindi na ako lang ipambayad, na may eh, wala. Joke, yeah. Mano ako. Maba siya. Ha? Ako? Tumaba. Hindi man. Mataba naman talaga ako. Punta ka dito, closing na. Akin, sa amin, pinalik din. Pinalik na din. Alin natin dyan lang. Magiging mirrored yan eh. Mirrored. Ito yung ito yung may... Ay, mirrored yan ah. Baliktad na. Punta ka dito, closing na. Punta ka dito. Okay yun. Artistic. Ay, ito sa likod lugod, parang nababaliktad yun. Alam mo, Nagbakat kasi siya. Nakikita pa, likod nababasa yan. pa rin. Likod, pero ito Hindi yung naman front. nababasa. Ito yung front. Ito yung sa likod. Nagiging nababasa nyo na. Hindi naman. Reading makes your mind artistic. To think of a powerful tomorrow, so continue to be optimistic. Very powerful. Let's go na. Okay na, closing na. Closing na. Ano yun? Closing ng school O year? siya, punta ka dito, closing na. Dali. Okay. Digdi ka, dali. Digdi ka. Bakit? Digdi ka, closing na. Dali. Anong closing? Yan ang pogi na anak ng kapitbahay na si Sean. Okay, guys, closing na. Closing na. Buti nga, ay, amoy pa ako. Bye! Hindi naman. Amin, no? Mabango. Bango. Bakit ano nilagay mo? Downy. Ay, hindi Downy. Popcorn. Ay. Popcorn, ibang brand yun, hindi yun Downy. Oh, ano yun? Ano Okay, bye. Bye-bye. Salamat. Peace, sabi ni Sean.